Good evening sa iyo. Nandyan ka na din nagmamadali, hindi katabi sa Bicol paggabi na. Paggabi. Pabagsak. Kapapirma ka nindero? Banta. So sabi ko, bantayan. Jesus. Sabi na eh. Ay. Ngayong nandyan ka na, dinag na madali. Katabi. Cause wherever you go, whatever you do, I will be right there waiting. Good evening. Wala suda. Walay suda. Walay ulam. Ikaw mo sa akin kung hindi ako nararapat sa'yo. Cause we're high for the 2 million. Thank you for my 2 million viewers now. Thank you. Good evening here in Bicol, Pilipinas. Thank you for the 5 million. Thank you for the 5 million viewers. Kaluwaya ba? Kaya nag-vlog ako. Ay, nagla-live ako. Ayon sa komisyon ng audit, nasa 1.1 million motorcycle things na ang iwan na ibibigay sa mga may-ari hanggang 2023. Mayroon na halos 2 sa ng motorsiklo na nagkakahalaga ng 763.55 million pesos. Hello, Sin Maverick. Hi po. Nag-live si Lola. Yes, nag-live si Lola. Rachel, gabi na ba dyan sa'yo? Gabi na. Gabi na. Pero may maliwanag pa sa labas. May asawa ka na po ba? Wala. Hanapan mo ako asawa. Chanong Kipay. Hanapan mo ako. Please. Pero pinapayagan namin pa sa sasakyan kahit ang mga registro. At yan naman sila ang mistake mo ng registro at maibigay sa may-ari ang sasakyan. Ayon sa mga dealer ng motorsiklo, ayaw naman nilang maibigay ang registro at plaka sa loob ng 3 araw. Kung magiging mabilis lang ang IT platform ng NTSA,
Wala ka niya. Trabaho. Sa amin gabi na, dito maliwanag pa sa labas. Pwede ba akin ka na lang? May ba yan? May requirements. Okay, sa amin. May requirements. Kilala niyo po si King FB. Sino si King FB? Sino po yan? Wala. Amin rin. Yes, gabi na. Gabi na sa inyo. Labas ako. Maliwanag pa kasi sa labas eh. Player ng Blackfoot. Hindi ko Hindi ko siya kilala. Siguro kasi madilim na sa labas. Madilim na. Kanina maliwanag pa. Madilim na. Okay, player. Okay po, yes. Okay. Patamsak. Can you please tamsak, guys? Papasok na ako kasi need to. Babala ng Malacanang, pwede ang mauwi sa kasong sedisyon. Nasa border bansa yan. Gabsok na. Oo din, maliwanag sa amin. Maliwanag pa sa amin dyan may Pero ngayon, madilim-dilim na sa labas. Madilim na. Shout out po sa'yo. Shout out sa'yo, Sen Maverick. Shout out from Bicol. Taga saan ka? Sen Maverick. Taga saan? Taga saan si Sen? Thank you sa 11 million. Sa 11 million. Patamsak. Tamsak po. Totoy, stop it. I'm studying. Sorry naman, Totoy. Sin Maverick from Batangas City. From Batangas. Stop it. I'm studying. Sorry naman. Can you post it? Ignore. Scroll down. Leave na ako. Sige po, ingat. Bye-bye. Sin Maverick. Take care. Ingat lagi. God bless. Magandang gabi. Natawa to si Totoy. Stop it. I'm studying. Ay, nako. I fall in love. Thank you. Tamsak po. Patamsak. Sarag talaga. Natiling isa. Bye po. Bye-bye. Si Maverick. Thank you. Thank you sa pagtambay. Salamat sa patambay. Thumbs up, please. Pa-thumbs up. Nanang sa data? Mga bata. Ano doon na may uga? Doon na, diri pa luto-luto. Bye, Sam. Mo nan, bado mo kanina to rin? Hindi ba na kaya di ka na sa inyo, kay pang school mo. Kung gusto mo, sa aga na, diri ka na mag-ano, kay maano ka naman.
Ikaw, bahala ka. Wala pang pahayag sina Amy Marcos at Tito Lapid. Ang Bali, ibang pero kandidato hindi naman mo gaya kada ni Tito Pangilinan, Thank you. matapos ang laban, matapos malaglag sa pinakahuling senatorial survey ng Ano ini SWS. yung kay daghanon ang sulod? Malinis niya Kanina ang ano ini yung? Para mamayong, pinakang kaganina. Ha? Para Ako, kung papainom din ako kanina. sinubo ako. Ha? Daon mo ko no. Ha? Sige. Senator Francis Tolentino, nakipagtulong siya sa mga kapital ng mga barangay. Pangako niya, ibigyan ng benepisyo ang mga barangay. Bye-bye, Swin. Mga opisyal din ng barangay sa General Reyes City at Someday. Thank you sa 3 million. Nandun siya para makilahok sa programa kontra droga na inorganisa ng lokal na pamahalaan. Sa gera kontra droga rin natatalupati ni Senator Pato de la Rosa sa Cebu. Iit niya, kailangan ng bansa ng Wadaw, wadad. pagdaraman daw ang drug lords ngayon. Thank you sa 3 million. Paano po? Pa-thumbs up. Thank you. Salamat. Ang senatorial candidates na sila Ariel Jeromina at Grito Manasan, Walang sumasagot sa veterano at retirado sa cool. Cavite. Sabi ni Jeromina, kailangan daw ibalik sa Senado mga matatapang na senador gaya nila ni Manasan. Nagbabalik daw mula sa frontline. Ria Fernandez, News 5. So this, eto na nga. Mga kapatid, eto na nga ang mga rumaraksalang showbiz balita ngayong Webes. At ito, Paano nga tayo sa'yo lang? katawan ng bayan, ang single lead. That's right, ang naka-outbahay in all contest mode na nga ang mga Cause fight. bukod po sa TV5. Nobody. Sa Sari-Sari Channel tuwing Sabado 5:45 p.m. They say they catch up din sa Promo Channel na 9 p.m. Siguradong magiging kasing kulay ng bagong single poster ang magiging bawat Sabado natin. Kaya umpisahan na ang bagong Saturday habit sa panonood ng Single. Ito pa nga, pinipilian pa rin ang certified heartthrob savvy na si Gabby Concepcion. Meron din siyang say sa mga one more chance na love life now. Nagiging anak na si Casey Concepcion as a frontline niya, si Ate Martin. Thank you for the 3 million. That can sabi. Ever since naman healthcare regular, pero in a sense na I take things moderately. Although wala silang subukan ko. Pero ngayon nalalaman what to eat and what not. Ang kanyang panganay na si Casey Concepcion, maniniwala ka ba? Tuloy po hindi na ngayong taon. Ang bilis ng panahon. Kwento ni Gabby, lagi niyo pa rin silang magkausap ni Casey. So I think she was sick a few days ago. So when she texted me about I'm sick. Natanong din ang partner si Ash kung anong say niya sa love life ng anak. Napapabalita kasi na nagkabalikan ng walo si Casey at ang atleta na si Annie Borromeo. Nitong Valentine's lang. Dadan, Mystery girl si nagpapagod. Annie na pinost sa kanyang IG stories at nilagyan ng heart sticker. Hula ng ilan, si Casey yan. Sino naman ni Gabby? Kami gusto ng kaya. Happy for her. Ang importante is that she's happy. Ano na tuloy-tuloy. Sa akin din, pagka nakakahiwalay sila, alam mo she's hurting. Pero I think well and good. Sila that's great. Nagbabalita mula sa Frontline. And Jennifer Corey, News 5. Sunod, patay sa nasunog na apartment sa Quezon City. Ang buong tampahan at ng grill. Lalaking nandito sa jeep, kapag galit at narugod na pasahero. Bagong bonus, mga kawasan, tinatapakan ng bahay biktima sa araw na nakaw. Bakit kinanti kita? Bakit ba'y ano sa'yo?
ko bang magpakilala? Bawat araw sinusundan, di ka naman tinitingin ano aking dapat gawin. Kailan mo ba mapapansin? Wala man, zero pa din. Yan. Ay, Wala naman. naman. Late ha! Late. Dapat dito ka nag-ano sa lugar, nag-game, ano, parang nababatik ko eh. Magano yung game? Oo. Nagaan. Tara. Na, ah. Salamat sa nanonood. Thank you. Patamsak naman. Patamsak naman. Dito ka na, Gab. Kinakabatik ko. Paluwayan mo lang. Paluwayan. Paluwayan lang. Salamat sa 6 million. 6 million na. Thank you. For the 6 million. Para 6. Para 6. May million pa eh. Malay mo. Ay, sorry. Tawan na lang. Bumalik sa 1. Na. Mama ko lang na. Wala pa man luto. Mayak. Di ba yung luto? Nauna ako magluto kanina. Ikaw, bahala ka. Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Kahit anong gawin, hindi mo mapapansin. Di ko na naisin pa na mayroong nagbago sa loob ng puso mo. Di ko alam ang nararamdaman. Oo, kaan ko. Hindi mo alam na ito naman. May na, para sabay ka muna ano. Para, Huwag si Tantoy. Doon. Kasi ando na si Gio. Ito, sa pasakal. Ayaw pala kayo po. Ito na. Wala Huwag lang. Patamsak. Thank you sa tiwala. Sa love. Thank you for the Malas na kami. faithfulness.
Sige na to. Let's kaunan ako. Buway, nagmumula ga, ganun to. Dapat ko, esos talaga. Kaya naluto, sayang. Ikaw pala ang naglulugak na naglululak. Hi, sweet kamtoy. I'm back po. I'm back po, Lola. Back na po ako, Lola. Salamat po sa pag-back. Bilis naman. Bilis yung comeback. Baka naman ako ano. Ay, ikaw na lang Gab. Para mo. Sinlana. Salamat. 5 na lana. Gab. Hello. Hindi na. Pwede naman siya ini. Dali na. Ay, ako na lang. Mawatong ka. May asawa ka na pala. Ang dami kong asawa. Paano malalaman mo yung asawa ko? Abe. Nasaan ang asawa ko? Pahingi. Pahingi. Pahingi, asawa. Salamat sa thumbs up. Nakialam daw kasi ang pasahero kaya hindi siya napunta ng limang nasa frontline balita niya si Big Okwel. Kapatid ko yun. Kanina. Ano ba yan? Nagtatanong ang naglilimos na lalaki niya at isang pasahero ng jeep. I'm smart po. I'm smart. Ayaw niya malinis ng whistle sa bintana para iakbas sa kaawin na pasahero. Hindi na nakagit sa video. Grabe naman. Sa uploader, Overthinker ka lang, hindi ka smart. Magkaiba yung overthinker sa smart. Yung paano sa'yo. Taman ka naman. Sis. My bro.
O, kaon na ka mo kanto eh. We're going to eat na. Tantay! Ano tantay ah? So, let's see it. Kain. Dali na kami, ingod ako. Sige na, sige. Babae, pero sali ako kasi gusto ko ng 1 million diamonds. Sa'yo eh. O, tara na, sumama kayo sa akin. Sumama sa akin. Na kami kasi meron din daw kami fashion Lalagay pasunod kung saan. Di nyo na lang. Kain. Asa na ba kayo? Oo, kuha na ako. Important ka ata eh. O, dito na ako. Tara na. Tara na, dito na yun. Bagong sarang laksan ko. Ito na pala yun. Ganda. Sa muna naman gamitin na kasi. O, di ba gusto mo manalo? Gusto nyo manalo, di ba? Lumaban tayo dito. O sige, ano ba lalaruin kasi? Fashion nga. Dapat meron kang sense of fashion. O sige, para mapagsisimula yung laro. Pag nakatuwa, sige. Dali punta tayo doon. O sige. O, ano, ready na ba kayo? O itong Kenji, ready ka na ba? Wala akong alam dito ha. Going to eat na. O, bilisan na natin. Gatuyo. Yes! O, dito na tayo. Hala. Paano ka mo? Luway-luway ka. Ano siya maaga ho? Ganito pala yun. Kain. Tayo, ganito. Ang nangyayari dito, kung ano yung team na lalabas, yun yung yung fashion na susundin natin. Kunwari, Halloween. Dapat magsuot tayo ng Halloween. Pero hindi lang basta magsusuot. Dapat pinakamaganda. Sa linaw, magpapagandahan tayo kasi dito. O yung pala yun. Nakano pala yun. Parang alam ko na. O sige, ready na kami. Parang alam ko na. Nag-relax na ba ka? Wala ko ng mga damit dito. Pwede naman gamitin lahat ng mga damit dito, di ba? Siyempre naman. Simulan ko na yung round 1. Round 1 na daw, sige. Ano bang iyan? Ayun na. Please, ano kaya? Summer! Salamat sa nanonood. Lang yan. Hanap na tayo ng summer na
Ako, Kenji, meron ka bang alam doon? Oo, may alam ako sa summer na outfit eh. Andito ako, ha? O sige, dyan na rin ako. O sandali. Ano to? Bakit pinipiyol lang daw dyan? May kasi ako eh. Ako, hindi. Kaya mo! Bahala na. Sige, bahala na. Ano kaya susuotin ko para maganda yung summer ko? Maganda ako ng short. Sa naupuan na short na short na gagamitin ko. Short. Mark, Yogurt. O bakit? Nabutoy, nakita ko. Ako, ayoko dyan. Mamaya na, busy ako kumausapin. May ulang na short. May ulang na short na maganda dito. Ito, pwede sa puso. Yan. Summer, ang init-init dyan. Nagulat siya. Basta lang ginagawa ko. Okay, Jim, yan. Nako, ha? Hindi ka na? Kaya nga, bakit? Sandali, Lakti na damit. Dundin. Sige, para mag-review yung itsura ng sa akin. Gagamitin ko. Yan. Pwede siguro yan. Tapos mga tropa, maglalagay tayo ng layer. Kaya pwede Elytra. Ako po, ginawa na rin sa inyo Elytra. Sayang. Nalagyan tayo iba. Tapos kulang sapatos para maganda. Kailangan ng kulang sapatos. Guys, sapatos. Ito. Ayan. Sigurado, okay na. Pasilita mo sila ba? Ako, mga babae talaga, Kenji. Ang hirap maghanap ng lahat. Kain po. Kaya nga, bago din naman. Thank you sa silent viewer. Ng isang oras dito. Kaya nga. O mga tropa, ito na yung final result ko. Tingnan yung mabuti gaano maganda yung damit ko. Oh yeah, sabi ko naman sa inyo eh. Kailangan mo ng black na damit, check. Yung short din ng black, check. Tapos yung boots ko kulay pula, check din. O paano ba yan? Ready na ako. Okay, G, ready ka na? Ready na. Sili na lang hinintay Oh, paano? natin eh. Sige, bilisan mo na! Ako po, hindi mo ako naku sa dali lang. Nako, bakit talaga namin yung sitin? Okay, try natin sila. Mga Ready na ako. Ready na ako. Ayan, ready ka na, tara na. Kenji, magsimula na tayo. Ako, natapos din sa wakas. Tignan niyo ako. Ayan na ako. Tignan niyo. Oh yeah. Tignan niyo ako. Tignan niyo yung fashion ko. Iboto niyo ako. Ala, ayaw pa rin daw yung yogurt. Ang lamit naman Kamu naman sa dani ah. Diba? Tignan niyo mabuti. Lunay. Summer outfit talaga. Tapos, tignan niyo ako. Bagis kayo sa akin. Ala, sumasayaw ka pa. I'm back po, Lola. Siyempre. Chanoy Kipay. Salamat. Bibigyan kita ng 5 star kasi Welcome back, Chanoy. Yeah, 5-star ako. Yeah, 5-star Lola. ako, guys. Yo. Palibasa, Lola na eh, no? 4-star. Kasi naman, ang ganda na sana ng taas. Kaso pagdating sa wakas. Sa luwaya ma, kaya nakalive ako. Pero may kagulirog sa da. Pag nagla-live ako, maribukong ka. Dapat chinelas daw. Yan. Ano ulam nyo? Toyo. Toyo ulam. Fried, dried fish. patay. Ako. Kain. Rest ng bag. Inayaw mo yung akin. Sarap yan. Tapos may sabaw na kape. Opo. Sarap. Babay. Inayaw mo yung akin. Kain tayo. Oh. Ito naman ito. Wala-wala.
Kain. Saan pala probinsya mo po? Bicol. From Bicolana. Mga Bicolano. Sain ka tabi sa Bicol Manay? Sa Sorsogon. Sorsogon po. Sorsogon. Bicol. Province. Taga Sorsogon kami. Andyan pa ako last year sa Dunsol. Wow, sana all. Maganda dun sa Dunsol. Pero di pa ako nakarating. Sabi nila maganda daw. Hi sa silent viewer, that's Himalayan. Salamat. Sige, enjoy lang sa dinner. Salamat. Kain tayo. Sorsogon City ba kayo? Erosin. Erosin kami. Sa Erosin. Bayan ng Erosin. Ay, taraklubin niya yan na. Kaya, taklubin. Ayaw din, ibutang sa hugasan. At langgana, takluban sa tuho. Kaya ano yung sampos man. Ito, takluban. Yan. Kaya na ano sampos man. Salamat. Kunain na ano, no? Bisa ako kay mama yun. Ah, naman. May magandang beach ba sa Erosin? Walang dagat sa Erosin. Wala pong dagat sa Erosin. Tama na ako na. Nagkakaon pa ako. Pwede ka na. Erosin lang, walang dagat sa Sorsogon. Aabot ng 92 million na trabaho posibleng mawala. Sabi ko ng 20 days dahil sa usap ng teknolohiya. Gaganda ko ba't rin ang Tawag ng AI, grabe. Mga kapatid, Radio. sabang ko natin, either distributan yung pagbansang web post. Ako, alanganin sa dapat ng trabaho. Karamihan, Gano? pero huwag kayo magkalala. Hindi na po pagkawalan sa trabaho. Ang labo nyo? Alam mo sa balita na sinasabi ko na wala po ang 92 million. Pero din po mabubuong palibagong trabaho na over 170. Maganda yung mga beach dito sa Sorsogon, sa Santa Magdalena, sa Bacon, sa Batnog, Gubat, Bulusan, Barcelona. Yan, Magayon. I don't wanna... Apelido mo ba ang Ong? Hindi po. Hindi ko apelido yan.
marahil sa yung mga futuristic self-driving cars would take the fleet of high ng mapapalitan ng well taxi driver. Bombayon TV, pa-shoutout po. Nan pahingi ulam. Kanana, kanana. Kadina, kadina. Kadina. Uga. Ulam namin tuyo. Shoutout. Bombayon TV. From Sagap, Switzerland. Hindi ko apelido yung Om. Ano ko lang yan. Char ko lang yan, Char. Pero sinabi ko, huwag kayo mag-alala. Huwag kayo mag-discredit. Ano yun tayo? Wait lang. Ayan. Madilim na sa labas. Madilim na. Madilim na dito sa labasin. Maingayin. Against the light. Against the lighting. Malikot. Malikot ang cameraman. Salamat sa 2 million. Thank you sa nag-stay. Thank you. Thank you so much. Alam na. Ang kulit. Immaculate. Cause wherever you go, whatever you do, I will be around. Okay. Happy birthday. Salamat sa thumbs up. Thank you sa thumbs up. Salamat. Good job. Good job. Maribokon gide permi, maribokon, maramutan.
salamat sa silent viewers ko. Thank you. Who are you? Thank you. Sa pangsa. Nice. Kain ng kakaon na. Tapos na. Sige, kaon na muna. Kain muna. Tambay muna ako sa labas. Tambayin. Sige, karaon muna. Ayun.